Guys, sobrang excited talaga ako ngayon dahil si Adilan ay dumating na galing sa kanyang shooting. Kami din ni Audrey galing sa school at yan ang aming kapitbahay. Sinabihan ni Gerard about kay Adilan today. So ito pala ay first time ni Adilan. At hindi rin basta-basta ang project na to dahil para ito sa isang theme park dito sa USA na sikat na theme park. Hindi talaga ako makakonsentrate today kasi iniisip ko kung ano na ginagawa nila. Ang asawa ko naman na nag-send ng mga pictures. Ay basta ang cute na talagang hindi ako makapaniwala na wow, ganito pala, ganito as in yung parang nasa big movie talaga ba, ganyan. Ang sabi pa ng asawa ko, marami daw mga crew doon, parang nasa 20 sila. Kaya lang bawal mag-post ng mga pictures, kaya hindi ko talaga siya mapapakita. Ito na nga ang asawa ko, nagkwento na sa nangyari today. You had lighting, you had it was like, and it just made her do better. She loved it. Yun na nga guys, ang galing-galing daw ni Adeline at super nag-enjoy siya. Pati yung direct daw na taga New Zealand pa-impress sa kanya. Wala daw masyadong break, tuloy-tuloy yung filming nila dahil din high energy si Adeline. Sobra talagang nakakaparad kasi first time niya tapos ang galing-galing pa. Yung experience lang super amazing na yun. Kaya thank you Lord. Adeline! And Audrey!